Pero ang totoo niyan, yung LLC lang naman is to shield you from liability. Tapos may Amerikano na kumain ng ng binebenta mo, yung may, may batang nakalunok whatever, tas wala kang packaging na choking hazard. So, didemanda ka nila, pag naka-LLC ka, ang kukunin lang nila is yung assets ng business. <music> meron kayong USA marketplace pero tama 'yun. Tama pero yun. 'yun, nga lang, medyo nahirapan sila na ano paano ba na natin i-consider yung Amazon USA na marketplace. Ah, uh, okay, sige. So, uh, dito tayo, dito tayo. <laughs> Madadaanan na natin. So, kung nakapag-open na, ito yun. <laughs> so, ayan. Uh, kung, kung nakapag-open na kayo, bank account, credit card, phone number, ah uh, kailangan lang na mag-match yung information eh, sa documents, saka doon sa ID, yung name, yung address. Uh, kung wala kayong credit card, pwede namang Payoneer, uh, ina-accept nila yon. Meron nagsabi sa amin na recently daw may issue yung Payoneer sa ka-Amazon, pero wala pa namang kaming verified na ano na report so far. So, hindi namin masasabi. Okay, try nyo pa rin kung meron kayo Payoneer account. Uh, tapos ito eh, parang case-to-case -case basis eh. Kasi may mga ano kami, may mga students kami na kinailangan interview. Yung may webcam tapos interview na ito, assigned document o ba, i-face mong ganyan. Tapos, meron namang iba na okay na yung debit card. Meron yung iba na hindi hinanapan ng credit card. So, parang case to case eh. Hindi na nga maintindihan kung bakit ganun. Uh, it just happens. Tapos, uh, ang point lang naman nila is to verify na ikaw yung sinasabi mong ikaw. Kasi syempre, you're a foreign person. Ayaw nila ng scammer sa platform nila. So, yun lang naman. Yung iba, tinatawagan. Yung iba, pinapadalhan ng uh, verification postcard. May code. Iba-iba lang talaga. Case to case yung mga students namin per batch laging iba-iba situation. So, ayan. ah uh, yan, yung sinabi ni Kuya Ace kanina, Sir Ace kanina, hindi nyo kailangan ng LLC. As in, sell as you. Uh, kailangan nyo lang mag-register sa, ano, mag-open ng account sa Amazon US. Tapos, ah uh, yun na yun. Hindi nyo kailangan mag-LLC, hindi nyo kailangan mag-DBA. So, ito yung mga, ano, uh, sole proprietorship or individual is ikaw lang as a person. Uh, doing business as uh, kung gusto niyo mag DBA kumuha kayo ng uh, virtual address sa Amerika tapos uh, mag-file kayo ng doing business address as uh, doing business as na ano papers kunyari kung ang apelyido kay Fernando uh, sa, ang loss kasi doon sa Amerika kunyari uh, pag gagamit mo 'yung last name mo hindi mo na kailangan mag DBA kunyari uh, Fernando's shop parang gano Fernando's upholstery parang last name ko 'yun So, pwede ko nang wag i-DBA. Pero kunya, gusto niya ng uh, something uh, you know, OFW ganun. Wala apelyido niya doon. So, pwede niyo gamitin yung DBA. Pwede kayo mag-doing business as which uh, in tax terms is still a sole proprietorship. Okay, tax eh, ta sa tingin ng batas, yung filing mo, yung rate mo is still the same as sole proprietorship. Tapos uh, limited ito, ito yung sinasabi ng LLC, limited liability company. So, ito yung most popular na business entity kasi siya yung pinakasimple. Okay. Pero ang totoo niyan, yung LLC lang naman is to shield you from liability. Parang, uh, kunyari, meron kang, ito, in-example ko to palagi, na kunyari, meron kang 5 million sa banko, meron kang bahay na worth 5 million, may kotse ka na worth 1 million, so 11 million yung personal assets mo. Tapos yung tindahan mo worth, uh, say, 10,000. Kunyari lang, may 10,000 worth ka ng products. Uh, and sa bangko nung kumpanya mo, meron kang $1,000. So, $11,000 in ano, assets and whatever. Tapos, may Amerikano na kumain ng, ng binibenta mo. May, may batang nakalunok nung whatever. tas wala kang packaging na choking hazard. So, didemanda ka nila. Pag naka-LLC ka, ang kukunin lang nila is yung assets ng business. Okay, yung $11,000. Kunyari, sasabihin nila na you owe ano, danyos. para magda ka ng $10 million or or 11 million kunyari ang danyos mo 11 million eh may 11 million ka na worth na assets yung kotse mo yung bahay mo yung pera mo sa banko hindi nila makukuha yon yung LLC mo kuha nila yun na yun. yun yung silbi ng LLC talaga it's just a liability shield okay tapos ganun din yung corporation may yung corporation lang kasi may tax structure siya na iba so pwede kang mag pwede mo paikutin yung mga elements ng tax filing mo sa corporation And it shields you from liability kagaya ng LLC Pero may yun nga, may parang pwede mong I-declare yung loss mo At a, a different way Kaya nga lahat ng malaking kumpanya hindi LLC Kundi corporation, kasi yung taxes nila Nalalaro nila okay. Tapos pwede rin maging non-profit Kunyari, uh, meron kayong charity Ganyan. Pwede, pwede rin mag-Amazon, may mga charity na nagnan-non-profit uh, Meron nun So ito na po, yung product sourcing Okay So, yung ginagawa nga namin is online arbitrage. Yun ang tinuturo namin. So, may wholesale din, but the principles are the same. ah uh, pero, you deal in, you know, higher volume. Higher volume yung wholesale. So, para ka nag-online arbitrage, pero instead na bibili ka lang pa sampu at instead na bibili ka lang sa mga regular na tindahan, so, kukuha ka na sa mga distributor, wholesale, Mala, maramihan. Tapos, syempre, you find faster volume items, higher volume items. So yan, uh, ang OA, ang online arbitrage ay selling existing products. So yun yung tinatawag yung hijacking or piggybacking. Wala tayong ginagawang bagong product. Hindi tayo nag nag list hindi tayo nag hindi tayo nag-advertise, hindi tayo nagma-market. Uh, hindi tayo nag-optimize ng listing, hindi na natin pipicture. Wala tayong gagawin. Okay? Pero ang kapalit nito is oras. Product research yung bulk ng trabaho. So kasi uh, sa amin, sa at least sa US, I think you know it it should be here sa Dubai din existing. So yung mga business models ng Amazon na popular is apat. So pwede natin gawin lima pero yun yung private label. Private label is paggawa ng sarili mong brand ng product. Kunyari gusto magbenta ng sarili mong tripod, ako kunyari gawa ako ng Coach Journal tripod and yun ang ibenta ko. So that's private label. So meron ano, merong arbitrage na hinahati sa dalawa. So may online arbitrage na yung itinuturo namin na pwedeng gawin online. So, online stores ka bibili ng product tapos uh, papadala mo sa Amazon. So merong retail arbitrage na. Yung retail arbitrage pupunta uh, okay, balik tayo. Online arbitrage pupunta ka sa target.com, magsha-shopping ka roon ng ibebenta mo sa Amazon. Retail arbitrage, pupunta ka sa target mismo sa you know, sa bayan, sa target nyo sa local na target store at mag magano ka ng aisles ito check mo yung mga aisles kukuha ka ng product so i'm sure meron sa inyo yun ang ginagawa or a mix of both tapos uh, yung next ay uh, drop shipping which we don't recommend uh, drop shipping na wala kang hawak na product may mga companies na pag may umorder sa order mo sa amin tapos kami na yung magshi-ship doon sa ano FBM model yung gagamitin so mukhang ikaw yung nag-ship pero yung third party company yung nag-ship talaga And pag hindi ko hindi namin tinuturo kaya hindi namin masyadong inaalam but we're sure na masususpend yung account mo o matuterminate yung account mo pag nagkamali ka sa dropshipping at least sa US market. Tapos yung fifth model na hindi na masyado pinag-uusapan is yung thrifting. Yung thrifting is kuha ka ng used na item sa mga thrift store. Kunyari, rin mga donate sa Goodwill, ganyan. Uh, Goodwill is a store na magdodonate ka ng mga used na items so sa bibenta nila na super mura. So meron yun, thrifting. Pero Oh, hindi na ginagawa pang eBay yung ganung ano, usually sa US. So, ayan. So, uh, uh, bakit Coach jen sorry. Go, ah uh, sorry ah, uh, may interrupt. Sa mga hindi nakakaalam ng target, 'yun yung example na dito sa sa Dubai or sa UAE, para siyang curry for supermarket, yung Target okay. store, para siyang uh, para siyang ano eh, para siyang mall. Kasi mm -hmm. baka hindi nila alam yung target. ano sinasabi ni coach yung target.com. Oh, target yeah. uh -huh. So isa sa mga store yan. Uh, isa sa mga store. So dito kino-compare ko yung target, yung target is carry for for your information uh -huh. na nandito sa ano sa UAE, yung mga nasa Middle East. So yun yung example ng target and uh, carry for. Okay? Ay Sorry ah inita lang ko lang. May, so, ano carry for? <laughs> parang ano? Carry, uh, carry for yung name ng store. Carry, carry for. So, mm -hmm. imbis na po, bibili kayo sa carry yun yung online arbitrage. Yung mm -hmm. retail arbitrage, pupunta kayo sa mismong ano, store. Correct. Magda-drive yes. kayo doon doon kayo bibili. Ayan. Uh -huh. Yung binagkaiba. Okay. Salamat po, uh, Sir Ace. So, bakit tayo magbebenta ng existing product? Ito, maganda yung sinabi ni Ano dito, MotMot. Paano po mag-list ng branded item? Uh, need ng approval to sell. Hindi, <laughs> uh, lahat yan. Kahit sa US din, may gating kami tinatawag. Pero mamaya, i-ano natin and ah uh, bakit existing products? Bakit piggybacking? Bakit hijacking? Kasi yung sales data nandun na. Okay, I mean, sure, pag nag-private label ka, nandun din yung sales data pag may mga tools ka and whatever. Pero kasi, kung nandyan na yung product, parang ganito, private label, hindi ko sinisiraan yung private label, it's a lot of money, okay, pag nagawa mo ng tama. Pero kasi private label, parang ano kaya yung mabili? Tapos, kunyari, nakita mo na nasa palengke ka, lahat naman tayo Pilipinas, nasa palengke ka, nakita mo naman mansanas yung mabili. Tapos nakita mo, meron ng Washington, meron ng uh, Green Apples, meron ng Fuji Apple. Tapos meron ka nakitang bagong apple na subukan kaya itong mansanas na to. Mansanas pa rin, pero sarili kong klase ng mansanas. So, isusubukan mo ibenta. So, sorry kung poor na analogy yan. Pero kasi sa arbitrage, sa online arbitrage, selling existing products, pag nakita mo na mabenta yung Washington at meron ng Washington Apple doon, ba't di na lang Washington Apple din yung ibenta mo? Parang gano'n. Huwag ka nang mag-imbento. Huwag ka nang magpasok ng bago. Kundi ibenta mo na kung ano yung nakikita mong bumibenta na, yun na mismo. Okay, nandun na kasi yung data eh. Alam mo na, sure ka na na yun eh. Kailangan mo na lang hanapin kung saan mo yung bibilin na tutubo ka. O, yun na lang gagawin mo eh. Parang yung, yung, kaya yung bulk ng work sa OA, sa online arbitrage, or arbitrage in general, is, yun nga, maghanap ng maghanap ng products. Okay. Walang unnecessary risks. Mer meron namang risk. La wala namang business na, ano, na walang risk. Pero kasi, dapat uh, dapat pala nilagay ko minimal risks, hindi unnecessary. Pero kasi, sa online arbitrage, parang alam mo na na mabenta to eh. Sure ka na. 100% sure ka na, nabebenta to. So, automatic, natanggal na yung stress ng bebenta kaya ito. Parang mabenta tong mga katulad niya eh. Ito kayang sa akin bebenta. Wala na yun eh. Sure ka na. Pagkakita mo dun sa product, ah, mabenta to. Ito na bebenta ko. So, ang kailangan mo na lang hanapin is yung saan ko to ng profitable. Yun na lang. Yun na lang yung risk. Tapos, syempre, meron dyan yung mga IP, mga, yun nga, yung gating, uh, yung approval. Pag sa, sa US market kasi, sa amin, Ah, uh, pagka hindi ka approved dun sa product, yung approval, yung selling approval, ang tawag namin doon is gated ka. nag na gate yung product or brand or category or subcategory. Tapos uh, pag pag ungated ka, pwede mo lang siyang ibenta kahit anong brand. Uh, may levels kasi na ano sa US, so may category gating, uh, may subcategory gating, tapos merong brand gating. Okay. minsan merong product gating, pero it's very rare. So, yun lang yung nakikita namin talaga. Uh, brand, sub uh, subcategory, uh, category, sa brand. Yun lang. So, kahit na, kunyari, yung brand ungated ka, tapos hindi ka ungated sa so subcategory, patay ka. So, dapat all, all three. <laughs> Pero wag kayo Millions of products. Millions of products. So, sinasabi ko na OA is the safest business model in terms of the amount of money you need to invest and the money you could lose. Kasi, Sure, yung private label sabi ko kanina is big box As in, tumama ka lang minsan, milyonaryo ka na. Yung si Coach Lish, uh you know, milyonaryahin kahit wala yung course, mayaman siya. Kasi tumama na siya dito. Pero ang problema, gaano katagal bago ka tumama? Maka ilang products ka bago ka tumama? And magkano 'yon? So, mababa na yung... Tapos na kasi yung days na mag-private label ka na $1,000 na yung budget mo. Tapos na yun eh. Nung 2016 pa yun. Nung, nung panahon ko, actually, simula akong mag-private label. Uh, tapos na yun eh. Ngayon, mababa, mababa na yung five I would say. Or three siguro at bare minimum, $3,000, bare minimum imagine mo 'yung gagamitin mo sa ads, imagine mo 'yung gagamitin mo sa ano sa product pa mismo, imagine mo 'yung gagamitin mo sa shipping. Sa OA, parang ito 'yung product tapos marami pang free shipping, tapos may mga coupons ka pang makukuha. So pwede kang bumili lang na 10, isa. Pwede mo i-control kung ilan 'yung bibilin mo. Ah, okay, sige, itong product na 'to, $50 na 'yung gagamitin ko. Di ba? Pag nawala yung $50, masakit. Sino ba namang hindi masasaktan? Pero hindi kasing sakit ng $3,000, $5,000, $10,000 products yung nawala sa'yo. And you can diversify. Actually, yun ang pinaka-strategy sa OA, diversification. Huwag kang mag-focus sa iisang product, never go deep, always go wide. Okay, always go wide, never deep. Yun ang isa sa mga ano ko, quote, quotables ko doon sa ano sa course namin. Kasi parang you, you spread out the risk over a number of SKUs or a number of different products. Kumpara sa mag-focus ka sa isa, imbis na bumili ka ng 50 piraso nito, bili ka ng 5 piraso nito, bili ka ng limang piraso nito, bili ka ng limang piraso nito, so spread out. Pag may hindi bumenta, okay lang, makakabawi ka dun sa iba. Okay? So, kaya nga, minimum lang yung pwedeng mawala sa'yo. Basta, you're smart about it. Huwag ka mag-compromise dun sa criteria. So, ito. Uh, lagi kong sinasabi to, kasi may mga students ako na they come in and they fall in love with the product, brand, or category. Huwag ka may in love. Huwag. Uh, Uy, kunyari, meron akong estudyante na parang coach. I have ano 20 products na I think would sell. Ako parang stop. Parang yung palang sinabi mong I have I think would sell, wala na, mali ka na. Itapon mo na 'yan. Wala na 'yan. Wag wag ka ma sa kahit anong para. Okay, meron yung coach. Nakita ko na ano, merong mga Louis Vuitton niya parang stop. Nang nagsabi ka ng brand, parang malika ka na agad. Bakit? Kasi you follow the money. Okay, kaya may data. 'Yun ang tinitingnan namin sa online arbitrage. Huwag kang pumasok nang ng may bias ka na ito yung gusto kong ibenta. Ito yung passionate ako, ito yung magaling ako. Ito yung hilig ko. Hindi, hindi, hindi ganon. Hanapin mo kung saan yung mabenta. Iskan mo lahat, tignan mo yung mabenta. Kahit na yan yung product na ayaw mo, ibibenta mo siya, basta, basta may Kasi in the end, bakit tayo nag-business? Kasi gusto nating kumita. So hindi siya ang online arbitrage is not a passion type of business I would say. You know, I mean kung passion mo magbenta lang or passion mo is to make money or passion mo business then yes it is. Pero kasi yung passion type of product mostly para sa private labelers yon. kanya gusto ko magbenta ng sarili kong tripod. Yun, parang ganun. Pero sa online arbitrage wholesale hindi. Parang maghanap kayo anything that works, yun ang kunin mo. Okay. Tapos uh, another tip is to keep detailed records of everything. So, dapat uh, detailed yung records mo. Bakit? Kasi pagka, uh, kunyan, napaubos mo yung, kunyan, kumuka ng 5 units, napaubos mo. Parang gusto mong bumili ulit. So, syempre, at least, uh, madali mong mababalikan kung saan mo binili. Uh, hindi mo nahanapin ulit. Parang gano'n, madaling mag-check ng data. Parang gano'n. Saka for tax purposes, kung magbabayad kayo ng tax, uh, hindi naman ako member ng BIR. So, hindi <laughs> ako magbabayad lang ng tax. Mas maganda yung may details, yung may records ka. Okay uh, magbayad kayo ng taxes officially. Yun ang official statement namin. Mag-file kayo, magbayad kayo ng taxes. Yun ang official statement namin. Baka kasi habulin ako ng BIR pag may nanonood. So, uh, how do we find products to sell? Uh, marami kaming techniques, apat. Meron kami apat na techniques. Uh, ito yung isa. Okay, at ito yung tried and tested na ginagawa na since ever. You know, yung mga nag ano. So, ito lang yung mga share ko dahil nga, you know, the strategies take a while. So, uh, interchangeable po pala sa amin yung product research scouting and sourcing so pag sabi, I'm scouting a product or I'm sourcing a product uh, product research yun okay uh, tapos yan uh, visit a store basically punta ka sa isang store uh, American store okay uh, check mo kung ano yung nasa ano naka-sale or kung ano yung naka-discount or any kind of promo minsan deals ganyan minsan ano uh, mamaya pagkatapos nitong slide na to pupunta tayo sandali sa ano sa actual konti lang naman okay tapos ikaw cross check mo siya against Amazon by searching, isa so, search mo siya sa Amazon and then it check mo yung data kung uh, potential match siya. And then kung pasado siya sa criteria mo. So siguro unahin natin yung criteria, ano? Uh, bago tayo mag-actual. So pagkatapos nito, uh, pwede na tayong mag-actual. Okay. So ano hinahanap natin sa product? Syempre gusto natin yung profitable. 'Di ba? Para saan pa yung nag ka? Para saan pa yung nagpagod ka? Kung wala ka namang tutubuin. 'Di ba? Tapos kailangan man ng consistent sales. Eh ano ngayon kung isang million yung tutubuin mo dito sa isang tirasong ito. Kunyari super yaman ng mga Arabo, di ba? Kunyari prinsip pa yung bibili nito. Tapos ito parang 5 million dollar o dinar o real or whatever na tripod. Pero nakabili na yung prinsip ng yon. Di ba? Tapos binili mo lang to ng 1 dollar or something. Aanhin mo yung aanhin mo yung profitable kung walang bumibili. Kung walang bibili, di ba? So kailangan consistent din yung sales. Tapos siya pa kailangan healthy yung competition. Healthy. Okay, hindi naman hindi naman maganda na wala kang competition eh minsan. In some cases it's better kung may competition ka. Kasi kung walang competition, laging may reason. Okay, ano anong reason niyan? patented yung product, bawal ibenta or you know, those those reasons, 'di ba? Tapos kailangan safe to sell. Yeah, elaborate natin ng konti, okay? So kasi nga ayun nga sinasabi ko kanina parang kailangan justified yung effort mo kasi magmamumuhunan ka mapapagod ka maganap ng product. So dapat sulit yung tutubuin mo. So ang sa amin ang nire-recommend namin sa course namin is uh, $20 yung presyo niya sa Amazon. So yung Amazon price niya pag tiningnan mo is at least $20. Okay, tapos ang minimum namin na return on investment is uh, 30%. So tumitingin ako, ako lang personally, tumitingin ako sa ROI, hindi sa net profit. Kasi, kunyari, ito, uh, ito mga example natin. So, nag-spend tayo ng $10 dun sa product. Isama na natin yung prep taxes and whatever. Tapos, uh, tumubo ka ng $3. Yung $3, eh, ano, uh, net profit yun, di ba? Net profit kasi after ng lahat, eh, tubo. So, ano yung $3 sa $10? 30%. So, yun, maganda. So, kung $5, tapos tumubo ka ng $3, ang ROI mo is 60%. Pero kung 30 dollars 'yung i-spend mo tapos tumubo ka ng 3 dollars, 10% lang yung ROI mo. So nakita nyo, it's the same amount of profit, net profit, pero 'yung ROI magkakaiba. So I would recommend na tumingin kay sa ROI instead of sa net profit. Kasi kunyari ganito, ah uh, ka kang 100 Okay? 100 meron ka. Tapos bumili ka ng isang product na uh, ano na ang tutubuin mo is 10 dollars. Okay? So may nakita ka product. Uy, ito, ito, $10 ito. Pagka bin binili ko 'to ng $100, tutubo ako ng $10. Samantalang ito, kunyari itong isang 'to, pag binili ko 'to ng $10 isa, tutubo ako ng $3 isa. So sa unang tingin, may, may isip niya na ah, mas maganda 'to kasi $10 agad yung tubo ko. Pero kung i consider mo na nag-spend ka ng $100 dito, tapos kumuha ka ng 10 nito, tapos $100 din yung inano mo, dito, 30 yung tinubo mo sa $100 mo. Kumpara sa $10 lang dito. So, ROI kay tumingin. At least, yun lang akin. Okay? Kasi, yun na. Yung pera mo, limited. So, bakit hindi dun sa maximum tubo? ba diba? So, mamaya ipapakita natin yan. Kung paano i-compute. Okay? So, gumagamit kami ng Amazon Calculator. I'm sure meron kayo nun. Or may mga apps na nagko-compute -co ng ano. So, mamaya uh, gamit tayo. Okay? Tapos, ah... Uh, consistent dapat yung sales, di ba? So, kahit nga gaano karami yung tubo kung walang bibili, eh, wala, wala rin. Di ba? So, I'm sure na same din sa inyo, that the lower rank, uh, the, the, lower the rank, the more the sales. So, at, uh, I'm sure tama naman 'yon. So sa sa US kasi 'yan, uh, mas mabenta itong nasa kaliwa kasi mas mababa yung sales rank kumpara doon sa ano, doon sa nasa kaliwa. Ay, no sa nasa kanan. Okay? So ang hinahanap namin pala is find uh, fine products with uh, best seller rank under 200,000. Uh, kasi ano eh sa Amazon US parang per category may ranking system nga. I'm sure meron sana sa ano, UAE. I'm sure ginagawa nila 'yan. Pero may ranking system na iba yung kunyari, yung rank 1,000 sa baby products, uh, iba yung rank 1,000 sa automotive, parang ganoon. O iba yung tapos iba-iba yung sales volume nila. So bakit 200,000 nire-recommend namin? Kasi uh, yan yung fit sa uh, across all categories, kumbaga. Yan yung minimum na fit across all categories na profitable pa. Uh, and then hindi masyado maihirapan yung mga students namin. But to be honest, I would say na ano, go lower na kung kung, kung kaya mo ng 150,000, 100,000, yan uh, mas maganda. Uh, ako personally, uh, doon sa service ko 150,000 yung ano ko, yung hinahanap ko. Pero yun nga, ginawa namin 200,000 kasi ano Parang yung mga we come from a standpoint na yung students namin walang alam o karamihan sa kanila walang alam. So mahihirapan sila pag nag-start sila na 100,000 yung sinabi namin, parang ganoon. So pero pero okay na po yung 200,000, okay? Na sales rank, BSR. Okay. Tapos healthy competition. Shepard, the pie has to be big enough for you to take a piece. So kung malaking malaki naman yung pie, okay lang na ano, di ba? Basta makakakuha ka pa ng slice of the profits or the slice of the sales. Parang ganun. So, sabi ko nga kanina, having no competition is not always a good thing. So, paano kung bawal ibenta? Paano kung patented na sila lang yung pwedeng magbenta? O paano kung illegal pala? ba? Diba? May reason kung bakit, ano, parang hindi lahat ng tao nagbebenta super profitable, ba? Diba? Kasi bawal. Wala, ba? Diba? Walang competition yung mga adik dyan sa kanto, alam nyo yun. Walang competition. Kasi, alam nyo, bawal ibenta eh. Okay, or something, eh, ba? Diba? So, you have to make sure na pwede ka makipag-compete naman, syempre, di ba? Na, na, na pwede kang makipag-compete. And paano namin ginagawa yan? So, una, naghahanap kami ng three existing sellers dapat dun sa, ano, ah, makikita niyo yan sa inyo, mamaya, pakita natin din. Uh, pero at least three sellers. So, sinasabi kasi namin na three sellers kasi usually, uh, hindi palagi, pero most of the time na lang yan. Most of the time, yan, tamang term ah uh, pag nakita mong isa lang yung sellers o dalawa lang yung sellers, private label siya or wholesale exclusive. Pag sinabing wholesale exclusive, parang wholesaler sila, tapos sila lang yung authorized ng brand na magbenta sa Amazon. Tapos meron silang tinatawag na transparency codes. Okay na part nung FNSQ nila, 'di ba? Meron kayong barcode pag magpapadala kay sa Amazon. So pag uh, in-scan yung sa kanila, na, na nandoon embedded yung code na yun. Pag in-scan yung sa kanila, pasok. Pag yung sa inyo, binenta yung same product na yun, tas in-scan yung barcode, tas wala yung transparency code dun sa ano na yun. Wala yung sa inyo, pupunta lang sa stranded inventory. Hindi na siya tatanggapin ng Amazon period. As in, nangyayari yun. So, huwag kayo magbenta ng anything na one or two. Just, just to be sure. ba diba? Uh, pa, may mga nagtatanong dito eh, na parang, paano po kung nakaubos na yung mga ano, parang okay pala, tas isa lang yung natira. Parang sure, you know, sure, go ahead. Pero paano mo malalaman? Gaano ka sigurado? Parang gano'n May Mer merong way pero hindi ko ituturo dito kasi medyo complicated. So, saka ito pa, uh, Amazon tends not to share the buy box, So, avoid mo yung anything sold by Amazon. So, hindi ko alam diyan sa UAE and KSA markets pero sa US common yung ano, parang mga products na mara makikita mo na Amazon mismo yung nagbebenta. And usually, yung Amazon hindi siya nag share ng buybacks box. So pag 'di ba, yung mga nag-hijacking na diyan or piggybacking diyan, I'm sure napapansin niyo na minsan wala kayo doon, yung parang ships and sold by para wala kayo doon. So umiikot na di-distribute yung buybacks Okay, tapos pag sila yung box, yung pag add to cart, nandoon ka, ikaw yung kikita, parang ganoon. Mamaya i-demo natin. So pag Amazon kasi, madalang nilang sineshare share yung buybacks So merong way para makipag-compete kay Amazon, pero it's a little more advanced. So sa kanila natin pag-usapan in the future siguro. Okay. Tapos, uh, ito pa, yung ano, yung, yung ibibenta mong number of items, parang meron kaming math na ginagamit. So, kunyari, nakita mo na yung estimated sales per month niya, makikita niya yan sa junglescout.com uh, sales estimator. Uh, dapat pala inano ko yung, ano, yung link. Pero pag ginugel niya yung jungle scout sales estimator, okay, para sa US market po ito, ano, I think gumagana rin sa Canada and UK um, tignan nyo lang, baka meron UAE. I, I should have checked. Sorry po. Pero kunyari, uh, yung sales rank niya is ganito. I-enter mo lang kung anong category siya, kung anong marketplace. And then, yung sales rank. And then, sasabihin niya sa'yo, ah, itong rank na to, ganito yung estimated sales. So, kunyari, nakita ka ng product na estimated sales is 100 per month. Okay. Tapos, nakita mo na may 9 sellers. Okay. So, ang gagawin mo is 100 sales per month divided by 9 plus 1 kasi papasok ka eh. Ikaw yung plus 1 eh. Kaya 9 1, 9 yung sellers, ikaw papasok plus 1. So 10. 100 divided by 10 is 10 units per month yung in theory yung uh, mabebenta mo. So pwede kang kumuha ng 10 units, yun lang ikunin mo. Parang kasi iba nagtatanong, parang okay, sige, nakikita po ako mabentang product. Gano'ng ka gaano karaming kukunin ko? Parang ayan, i-compute mo yan. Uh, ako, uh, I'm uh, magkabaliktad kami ni Coach Ava. So si Coach Ava yung boss ko, yung main coach. Uh, ako yung, akin yung product research, sa kanya yung ano, wholesale. Akin yung OA, sa kanya yung wholesale. So, yung kanya kasi aggressive siya. So siya, pag uh, na-compute niya 10, uh, 10 yung kukunin niya. Ako naman, nasa pessimistic side ako kasi parang paano kung hindi lang ako yung pumasok. So I usually cut it in half. Parang kung 10 yung nakita ko, I usually just get 5. Dahil conservative ako. Parang para sa akin, mas maganda rin makapaubos ako at manghinayang ako na hindi ako kumuha ng marami. Kasi kumuha ako ng marami tapos hindi ko mabenta tapos manghinayang ako sa ginastos ko sa, ano, sa product na hindi mo mabenta. Y yun lang naman ang na akin. Parang, you know, it's, it's just your personality. <laughs> parang, yan. Pero sinasabi ko nga, ganito na lang, uh, kanina nyo gusto makinig. Parang ganoon na lang sa mga estudyante namin. Parang ako, nagtatrabaho ako para sa kanya. Siya yung milyonaryo, ako yung empleyado. So, mamili na lang kayo. Kanina kayo may Parang gano'n yung sinasabi ko lagi pag tinatanong nila na, bakit si Coach Ava ganito? Parang bahala kayo. Parang gano'n ako. So, kailangan safe to sell. Okay? You have to make sure that you're allowed to sell the product on Amazon. Yun nga yung gating. Pero meron pang iba. Uh, meron pang hazmat. Uh, hindi ko alam kung meron yan sa inyo. Uh, but merong hazmat and dangerous goods program yung Amazon. So, anything na pwedeng masaktan yung mga workers nila, uh, kasi okay, outside Amazon, yung tinatawag na hazmat, hazard, hazard, hazardous materials, yung mga poisonous, yung mga nakakasira ng ecosystem, nakakalason ng tao. And in general, okay, ganun din sa Amazon, pero yung focus ng Amazon, yung definition ng Amazon ng hazmat and dangerous goods, is yung makakasakit sa mga empleyado nila or makakadamage sa facilities nila. So, kunyari, yung... Uh, acid, anything na, yung mga battery, ganyan. Pwede mag-cost ng fire. Pag nag-cost ng fire, masusunog yung warehouse nila. So, hazmat yung mga may built-in battery na rechargeable. Tapos, dangerous goods, kunyari, mga may matutulis na bagay, parang ganun. Minsan makakita ka ng dangerous goods. So, kailangan hindi ganun. Uh, meron ding way para i-check yan. Okay? Tapos, uh, you have to make sure that the brand will allow you to sell it on Amazon. So, yun yung IP. So, kahit na-allowed ka, na-ungate na ka, may tinatawag na IP. Isang araw, makakakuha ka ng email na parang cease and desist, parang gano'n from a law office. Or isang araw, parang biglang meron kang account health issue na parang uh, customer complaint or ano complaint na peke yung binibenta mo. Na-defend naman yon Pero kami sa OA, parang it's, it's, common, it's so commonplace na sa amin, iwasan mo na lang. And may ways naman para maiwasan yon Okay? So, yun nga, make sure you ungated, make sure na hindi siya hazmat, make sure na hindi siya private label by uh, yun eh iwasan mo na one or two sellers lang tapos may mga ip databases